So Nissan Navara 2013 year model, OBD port location. Ayan, so dito sinasalang yung yung mga OBD scanner natin mga kabromrom sa Nissan Navara na year 2013 model. Ayan, so nasa ilalim ng manibela. Ayan. Ayan, so nandito banda sa may itaas ng gasoline pedal, ayan, accelerator pedal, ayan. Yung puti na yan. So diyan matatagpuan yung ating OBD port ng Nissan Navara 2013, manual, 4x4